tapungon niya na pagkaaga, ka-morning jamming ta, ang inaapod na Kablam Band. Alright, so good morning sa Indo. Pabinso mo daw sa Muya. Pabinso mo sa Muya, mga kairibanan mo. Sa Moyang drummer, si Blake Bautista on drums. Yeah. Hindi sa kita. On bass, si Peter Ismael on bass. Ikaw? Wawu Brandia sa vocals and lead guitars. Okay, so Kablam Band, pirang gano'n na kamukha haloy nag-iribanan? Actually, haluyo na kami last April lang. Last year. Last year, April. Yeah. So, gusto kong maraman, saan ka mo madadalang ka sa to yung mga televiewers? May mga gigs kami, ilan sa mga tugtugan sa Naga. Ayun. And may kami digdi and si mga gustong i-invite kami. Iyo, si number nindo para... 0920-495-0004. Alright. Isa pa, ulitin mo para... 0920-495-0004. Okay. Invite nito kami, pag-urlahin na lang ako ng maray para sa mga gigs. Okay, so may mga gusto ka mong bation, this is your chance na. Siyempre, pare, I would like to greet sa mga barkada Mega Boss na susuporta sa Kablam. Ferns Snack House and Grill, Wilma Snack in Rabelia Creations, nila Peter. Sa lahat ng friends namin, ki Raven, ki Jury, ki Chinky, ki Biba, ki Lani, sa Kabos, Luna Family. And pare, kamo, kung ito kamo i-greet or what. Okay, so happy birthday pala sa mga nag-birthday ngon yan. Alright, and happy birthday, Alisa. So ano ang storya behind Kablam? Tano ta Kablam ang pangaran kang banda? Ang Kablam kaya yung Bla, dati kong banda, nag-record na kami under Warner Music Philippines. Siguro aram na yung mga viewers ko niya na aga. Dinagdagan ko na lang K-A, tapos M sa urihan and exclamation point para maging Kablam. So, hali yan sa mga comics, blah blah blah, Kablam, kung ano-ano. So, para medyo kakaiba naman ang dating. Alright, so kakaiba talaga. Kablam! Alright, maki-jamming na po ulit kita sa Kablam Band. Doon niya na pagkaaga. Ladies and gentlemen, here they are once again. Salamat. Lumipas na. Alright! Aramot naman mo dyan kung ano ang latest na music scene. Dyan, bisitaw tayo sa Toyang. Wala naman pumipigil sa'yo. Laklakit to, sige. Laklakit to. Ubusin to hanggang sa ika'y maging bato. Kakatin mo, huwag mong lubayan. Pigilin mo, dikdikin mo. Laklakin mo, sige. Laklakin mo. Ubusin mo hanggang sa ika'y maging bato. Programa na mamata sa lambang Bicolano para sa marahay-rahay na pagkaaga. Ang mga istorya hinanap para makuha ang tamang panamit ng mga Bicolano. Ang mga bareta at informasyon, mga bago at pinapapanahon. Ang programa na pigsararo para magtaunid ako ng informasyon sa araman at magtaunin kaugmahan para sa tatuyang mga Bicolano. Maray na aga kapamilya!